Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Landa. Taong 1977, Kalinog, Iloilo. Noong mga panahong ito, nasa edad 50 anyos na si Inay Landa. Matagal na itong byuda, kaya ang kasama lang nito sa bahay ay yung apo niya. Hindi rin yun gaanong naglalalabas, kaya naman sa kanilang lugar, bibihira lang ang nakakakilala sa kanya. Paano ba naman kasi, matagal na siyang kinalimutan ng mga tao sa kadahilan ng nung dalaga pa si Inay Landa, may usap-usapan sa lugar nila tungkol sa pagiging aswang ng mga magulang niya. At nung namatay ito, marami ang naniwala na sa kanya yon na ipasa. Araw-araw, ramdam niya ang pagkasuklam ng mga tao sa kanya hanggang sa napilitan na siyang magkulong sa loob ng bahay nila. At magmula noon, tanging ang apo na lamang niya ang lumalabas para mamili at maghanap buhay. Gayunpaman, kahit isang ordinaryong tao ang binatang tumutulong sa kanya, hindi may pagkakailang marami pa rin ang nangingilag dito. At kabilang sa mga taong yon ay ang lalaking si Lito. Ayon sa kanya, na kaya siya nagkaroon ng interes kay Inay Landa ay dahil na rin sa usap-usapan ng mga matatanda sa kanila kapag nagiinuman ng mga ito. Mula pagkabata, yun ang kanyang naririnig. Kaya naman nung tumungtong siya sa hustong gulang, nagdesisyon siyang mapatunayan yun sa kanyang sarili. Ayaw ni Lito na hanggang kwento na lang ang lahat ng paniniwala niya, kaya naman pilit siyang naghanap ng paraan kung papaano mapapalapit sa apo ni Inay Landa. Dagdag pa niya na, madalas niyang makita ang lalaking naglalakad sa baryo pero hindi siya magkaroon ng tsansa na makausap ito. Bukod kasi sa palagi itong nagmamadali, kung lumakad ito parang wala itong kakilala. Hindi rin yun namamansin, kaya lahat ng paramdam niya nababaliwala hanggang sa sumapit ang pista ng baryo. Sa kanilang lugar pinuno, normal na kapag pista ang maghanda. Kahit wala kang kakilala, basta maglibot-libot ka sa gabi ng bisperas, paniguradong makakakain ka. Hindi banta ang panlalason sa kanilang baryo, maliban na lang kung dayo ang titikim nito. Pero kapag tubo ka sa lugar, wala kang dapat nakatakutang manlalason. Kilala ang mga ito ng bawat taga roon, kaya kapag may nagawa itong kasalanan, hindi rin ito makakalabas doon ng buhay. Habang naglalakad siya noon sa sentro, may nadaanan siyang bahay na pinagkukumpulan ng kanyang mga kaibigan. Tahanan ito ng kapitan sa kanilang barangay, at kaya naroon ang mga ito sa lugar na yon ay dahil sa naghihintay ito sa mga lechon na hahanguin sa pugon. Lechon kasi ang pinakamasarap na delikasiya sa baryo, kaya lahat naghihintay at pumipila para lamang makatikim nito. Paglapit niya sa kanyang mga kaibigan, sakto naman ang pagsilay niya sa apo ni Inay Landa. Nagmamadali itong pumasok sa bakuran, sabay diretso sa likod ng bahay. Kaya naman ang masipat niya ito, dali-dali niya yung sinundan hanggang sa makita niya ang kapitan na meron doong iniaabot na supot. Akala niya nung una, mga laman loob lang ito na karne. Pero nung masinaga na yon ng buwan, dito niya nakita ang ulo ng isang sanggol na nakalutang sa likidong nasa loob ng supot. Nung masipat niya ito, bigla siyang nawala ng lakas. Pinipilit niya noong kumilos, pero yung katawan niya hindi sumusunod sa gusto niyang mangyari. Mabuti na lang nakita siya ng kapitan at kaagad na nakilala. Kaya pagtawag nito sa pangalan niya, biglang nawala ang kakaibang pakiramdam na parang pumako sa katawan niya. Pagbalik ng kanyang lakas, dali-dali siya ritong lumapit para magtanong. Ang kaso lang, nang marinig nito ang kanyang mga tanong, inabisuhan siya nito na huwag gaanong maingay dahil marami ang nakakarinig sa kanilang mga pag-uusap. Dagdag pa nito na hindi niya kailangang magmadali, gawa ng malalaman at malalaman din niya
ang katotohanan sa likod nito. Nang marinig naman yon ni Lito, tsaka pa lamang siya tumahimik. At habang pinagmamasdan niya ito, napansin niya na kanina pa siyang nginingitian ng apo ni Inay Landa. Dala ng kuryosidad, pabulong siyang napatanong dito ng, "Tol, anong ugnayan niyo ni Kapitan? Akala ko ba wala kayong kadugo rito? Bakit niya kayo naging kaibigan?" Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tsaka pa lamang nito inilagay sa loob ng kanyang damit ang supot na kanyang nakuha. Nagmamadali rin itong lumapit sa kanya habang masayang sumasagot ng, "Kaibigan namin yang si Kapitan. Tama na sa pagtatanong dahil wala ka naman diyang maiintindihan eh. Siya nga pala, alam ko na matagal mo na akong sinusundan. Kaya kung may tanong ka, siguro napapanahon na para itanong mo sa akin to." Pagkarinig niya sa naging sagot nito, agad siyang napatahimik. Halos 10 minuto siyang nanatiling ganon hanggang sa magkaroon siya ng lakas ng loob na ilahad ang tanong patungkol kay Inay Landa. Naniniwala si Lito na marami itong nalalaman, kaya posibleng masagot nito ang lahat ng kanyang mga katanungan. Nang marinig naman ito ng apo, agad naman yung sumagot ng, "Gusto mong malaman ang pagkatao ni Lola? Simple lang ang gagawin mo, Lito. Mamuhay ka kasama namin. Pwede naman yan. Yun ay kung meron kang lakas ng loob at tapang." Pagkasambit nito ng mga kataga, dito na nagtapos ang kanilang pag-uusap. Bago sila magkahiwa-hiwalay, muli siya nitong inabisuhan na dumayo sa kanilang pamamahay bukas ng hapon. Maghihintay ito sa kanya, kaya obligado siyang pumunta anuman ang mangyari sa kanya. Dahil sa sinabi nito, napatango lang naman siya habang litong-lito sa mga nalaman niya. Kinabukasan, bandang 3:00 ng hapon, dumating si Lito sa bahay ni Inay Landa. Malayo pa lang, nasipat na niya ang matanda na tahimik na nakaupo habang nakatingin sa kanya. Pilit man niyang iiwas ang kanyang sarili sa pagtingin nito. Patuloy siya nitong nasisilayan na parabang napakatalas ng mga mata nito. Kaya naman pagdating niya sa harapan ng bahay, agad siyang sinalubong ng apo, indikasyon na inaasahan na nito ang kanyang pagdating. "Oh, Lito, pumasok ka na. Kanina bang naghihintay si Lola eh. Di ba gusto mo siya makausap? Ito na ang pagkakataon mo." Bungad nitong wika habang binubuksan ang pintuan ng bakuran. Nang marinig niya ang sinabi nito, tahimik lang siyang pumasok. Di man nagsasalita, pero marami siyang katanungan noon sa kanyang sarili. Hindi nga siya makapaniwala kung ano ang nagtulak sa kanya upang doon ay pumunta. Ngunit kahit baguhin niya ang kanyang desisyon, alam niyang huli na ang lahat dahil nakita na siya ng matanda. Paglapit niya kay Inay Landa, agad na sumalubong ang amoy nito na parang sa patay. Hindi yun kayang indahin ng kanyang katawan, pero alang-alang sa respeto, pinagtiisan niya ito. Kaya naman habang nagsasalita ang matanda, halos hindi na rin niya nagagawang huminga pa. Basta, lahat ng paraan ginawa niya para lamang di ito mainsulto. Nang mapansin naman ito ni Inay Landa, may hinahon itong nagwika sa kanya. "Aba, ikaw ang unang taong hindi nabahuan sa akin." "Nakakapanibago. Ano ang sikreto mo, Lito?" Nakangising sambit nito. Pagkarinig niya sa sinabi ni Inay Landa, bahagya naman siyang napatitig sa mga mata nitong nanlilisik. At nang magpang-abot na ang kanilang paningin, inihayag niya rito ang kanyang palusot. Kesyo, wala naman siyang naamoy na ganon, mabango naman ang matanda, at kung ano-ano pang mga bagay na magpapasaya rito. Nang marinig naman ni Inay Landa ang kanyang sinabi, hindi ito nagdalawang isip na sumagot ng, "Gusto mo bang ampunin kita?
Tamang-tama. Nag-iisa lang rito ang aking apo. Pwede namang dalawa kayo at pwede ring uwian ka lang sa inyo. Sa gayong paraan, Lito, hindi ka paghihinalaan ng iyong mga magulang. Yun ay kung gusto mo lang naman. Dagdag pa ni Inay Landa, maraming benepisyo ang pagpapaampon nito sa kanya. Una, magkakaroon ito ng parte sa mga ari-arian niya, ganon din sa mamanahin ng apo niya. At kung inakala niyang pipitsugin lamang ang mana nito, nagkakamali siya. Mahirap man silang tingnan, pero hindi sila katulad ng ibang mga taong kapos sa buhay. Mariinding inilahad ni Inay Landa na ang kayamanang pagmamay-ari niya ay kayang buhayin ang kanyang pamilya hanggang sa ito ay mamatay. Matapos nitong makapagsalita, agad siya nitong niyaya sa loob ng bahay para patunayan ang lahat ng mga sinasabi niya. Hindi sanay si Inay Landa na magsalita na walang basehan dahil ayaw niyang matawag na sinungaling ng mga taong nakikinig sa kanya. Pagkarinig naman ni Lito sa sinabi nito, wala siyang nagawa kundi ang sumunod. Nang makapasok na sila, agad bumungad sa kanya ang mga lumang gamit sa loob ng bahay. Malawak ang tahanang yun, pinuno, kaso napakadilim sa loob nito. Bukod sa nakasarado ang mga bintana, parang matagal na panahon na rin itong hindi nabubuksan. Makapal na rin ang alikabok sa sahig, tapos sa paligid ng bahay, maraming nagkalat na mga bangang animoy lalagyanan ng kung ano. Nakakapagtaka man ang mga ito. Hindi niya na ito na ipagtanong kay Inay Landa. Pagpasok nila sa loob ng isang silid, may hinugot itong baul sa ilalim ng higaan. Pagbukas dito ng matanda, bumungad sa kanya ang mga mamahaling bagay na matagal na panahon na nitong iniingatan. Lahat yon purong gawa sa solidong ginto. Na ayon sa matanda, minana niya pa ito sa kanyang mga ninuno. Nabanggit din ito na sa karatig bayan ng Kalinog, may pagmamay-ari itong lupa na halos 30 ektarya ang lapad. Yon ang mamanahin ng apo niya at posibleng mahati ito kung magpapaampun siya. Nabanggit din ito sa kanya na ang rason kung bakit siya nito aampunin ay dahil sa pagkahumaling niya na malaman ang katotohanan sa likod ng pagkatao nito. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, tsaka pa lamang naunawaan ni Lito ang mga bagay-bagay. At kahit tutol siya sa ibig nitong mangyari, may kung anong parte ng kaisipan niya ang nagsasabing pabor ito para sa kanila. Kaya bago pa man matapos ang pagsasalita ng matanda, nagdesisyon siyang magpaampun dito. Nakakagulat man ang pasya niyang yon. Alam niya na malaki ang benepisyo nito pagdating ng panahon. Nang marinig naman ni Inay Landa ang kanyang sinabi, ngumisi lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, Yan ang gusto ko. Masunuring bata. Huwag kang mag-alala, Lito. Ituturing kita na parang totoo kong anak. Pantay kayo ng apo kong ito sa lahat ng bagay na ibibigay ko. Matapos nitong magsalita, agad siya nitong inanyayahan sa hapagkainan. Pagdating nila roon, nadatnan niya ang apo nito na naghahanda ng masasarap na pagkain. Pagsilay naman niya sa mga nakahanda, wala siyang nakitang kaduda-duda. Lahat yon malinis ang pagkakagawa at masasarap pa. Kaya naman pag-upo niya, dali-dali niyang kinain ang ibinigay sa kanya ni Inay Landa. Ayon kay Lito na, sa mga sandaling yon sarap na sarap siya sa kinain niya. Yun bang kahit ilang plato ang ibigay sa kanya, kayang-kaya niya itong ubusin. Dumaan ang mga araw, nawala na ng tuluyan sa kanyang isipan ang mga katanungan at pagdududa. Hindi niya mawari pero sa mga sandaling yon parang nagiging isa na siyang matapat na alagad ng matanda. Dagdag pa ni Lito na magmula noong naampon siya,
Madalas na siyang magalit sa lolo niyang nagpapakalat ng masamang istorya kay Inay Landa tuwing nakikipag-inuman ito sa mga kaibigan niya. Dahil dito, kung kaya't lahat ng mga narinig niya, palihim niyang isinusumbong sa matanda. Akala ni Lito, walang gagawin si Inay Landa sa kanyang lolo. Pero nagkamali siya. Ang hindi niya alam, palihim na pala itong gumagawa ng paraan para atakihin ang kanyang pamilya. Hanggang sa isang araw nagulat na lamang siya nang mabalitaan niyang patay na ang lolo niya. Nadatnan ito ng kanyang ama sa loob ng bahay na nakahandusay at wala ng mga mata. Punong-puno rin ito ng kalmot sa katawan at wakwak na ang tiyan nito ng kanilang naabutan. Nabanggit din ng tatay niya na sino man ang may gawa ng bagay na yon, paniguradong nakatira lang ito sa kanilang baryo. Alam nila na walang kaaway ang matanda, kaya imposible na mapagdiskitahan ito ng kahit na sino. At para naman makasiguro sila, pinatingnan nila ang labi nito sa albularyo bago ito ilagay sa kabaong. Halos ilang araw din sila noong naghintay bago nila nakuha ang resulta ng pagkamatay. Ayon sa manggagamot, biktima ng aswang ang lolo niya. Hindi malinaw kung sino ito, pero isa lang ang nasisiguro nito at yon ay nagmula ito sa kanilang pamilya. Labis itong ipinagtaka ng albularyo. Gawa na kung iisipin, sila lang naman ang magkakamag-anak. Naniniwala rin itong mabaitang matanda, kaya wala talagang rason kung bakit sila magagalit dito. Matapos naman itong mailahad ang kanyang mga nalaman, nagdesisyon itong usisain sila isa-isa. Malakas ang kutob ng albularyo na sa pamamagitan nila malalaman ang katotohanan sa pagkamatay ng matanda. Pagkarinig naman ni Lito sa sinabi nito, agad siyang tumakbo papalabas ng bahay. Ikinagulat ito ng kanyang pamilya pero nagdesisyon ang mga itong hayaan na lamang siya. Inaasahan naman kasi yun ng albularyo, gawa ng hindi pwedeng di yun alam ng may sala. Pagsapit ng dapit hapon, sama-sama yung naglakad patungo sa bahay ni Inay Landa. Pagdating doon ng pamilya ni Lito, agad nitong kinausap ang apo ng matanda. Nagdesisyon na rin noong lumabas si Inay Landa para subukang kausapin ng pamilya ng ampun niya. Ang kaso lang, nang makita nito ang albularyo, napilitan nitong manatili sa loob ng bahay kasama si Lito. At mula sa lugar na yon, malaya nilang pinakinggan ang hinaing ng pamilya. Rinig na rinig nila ang mga sinabi nito, kaya pag-alis ng mga ito, agad na ipinatawag ni Inay Landa ang kanyang apo. Base kasi sa napag-usapan, parang alam na ng kanyang pamilya ang tungkol sa pagiging ampun niya. Nangako rin ang mga itong hindi nito tatantana ng matanda hanggat hindi nila napapauwi ang kanilang anak. Nabanggit din ng ama ni Lito na kung hindi sila susunod sa nais nito, mapipilitan silang isumbong ito sa mga taga-baryo. At sa pamamagitan ng ganoong hakbang, madali na lang nila itong mapapalayas sa baryo. Dahil sa sinabi ng pamilya, nagdulot ito ng alalahanin para kay Inay Landa. Alam nito na mapanganib ang kinakaharap nilang sitwasyon, kaya kailangan itong umisip ng agarang solusyon. At ang solusyong naisip ni Inay Landa ay yang gawin itong si Lito. Hindi yun magiging madali pero lahat ng sakripisyo ay magiging sulit sa bandang huli. Alam ng matanda na marupok ang pamilyang yon, lalo na kung kadugo nila ang kanilang kaaway. Kaya naman sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, nagsagawa ito ng ritual na hindi alam ng binata. Habang natutulog noon si Lito, pasimple siya nitong ginapang sa kanyang higaan, sabay puwersahang palulun sa kanya ng iniluwa nitong bertud. Matapos nun, ninakawan siya nito ng ulirat para maisagawa ang huling ritual ng pagbuhay sa yanggaw. Kinaumagahan, medyo kakaiba na ang gising niya.
Hindi niya mawari pero pakiramdam niya may kakaiba sa katawan niya. Pagdating niya ng sala, agad siyang sinalubong ni Inay Landa ng nakangiti. Wala siyang kaide-ideya kung bakit yun masaya, kaya naman hinayaan niya lang ito. Ang kaso lang, nang kumakain na sila, may napansin siyang kakaiba sa mga pagkaing inihanda. Hindi siya sigurado pero lahat ng ulam na inihanda ng apo nito parang hindi naluto ng maayos. Dumudugo-dugo pa ang mga karne, tapos wala ito gaanong rekado. Nung tinanong niya si Inay Landa ukol dito, ngumiti lang ito habang inaabisuhan siya nito na magpatuloy lang sa pagkain. Siyempre, wala naman noong nagawa si Lito kundi ang sumunod. Matapos nilang mag-agahan, dito na nagsimulang mag-iba ang kanyang pakiramdam. Suka siya ng suka na para bang may kung ano sa katawan niya. Maya't maya na rin siyang nakakaramdam ng pagkahilo hanggang sa hindi na niya alam kung ano ang mga pinaggagawa niya. Basta kinagabihan nun, wala na siyang maalala. Nadatnan na lamang niya ang kanyang sarili na nakahiga sa damuhan habang walang saplot sa katawan. Milya-milya ang layo nito sa kanilang baryo, kaya maging siya man hindi niya maisip kung papaano siya rito nakarating nang hindi niya nalalaman. Gulong-gulo man ang isipan ni Lito, nagmadali siyang humanap ng paraan kung papaano siya makakauwi sa kanila. Mabuti na lang, may nakita siyang bahay malapit sa palayan na nataong may mga nakasampay na damit. Di man kasyang mga ninakaw, pinagtiyagaan niya ito para lamang makauwi sa kanila. Bandang 4:00 na ng hapon nang makabalik siya. Pagdating niya sa kanilang baryo, agad na bumungad sa kanya ang mga taong nagkakagulo. Karamihan sa mga ito nagtitipon-tipon sa plaza para maghanda sa gagawin nilang pagsugod sa bahay ni Inay Landa. Nang marinig niya ang sinasabi ng mga taong naroon, dali-dali naman siyang pumuslit pabalik sa bahay ng matanda. At nang marating niya ito, bumungad sa kanya ang apo ni Inay Landa na naghahanda na ng mga armas. Yung matanda naman noon, nagliligpit na ng gamit na parabang handa na itong umalis anumang sandali nito gustuhin. Dala ng kuryosidad, na itanong niya ito sa matanda. Ngunit nang marinig yun ni Inay Landa, hindi na ito sumagot ng tuwid. Basta ang sinabi nito kay Lito, kailangan nilang gawin ito kung sakali mang maramdaman nilang nalalagay na sa panganib ang kani-kanilang mga buhay. Dagdag pa nito na, itigil na niya ang maraming tanong dahil sa marami silang pinagkakaabalahan noong mga sandaling yon. Nang marinig naman ni Lito ang tungkol dito, minabuti na lang niyang sumunod. Paglabas niya ng bahay, tinulungan niya ang apo nito. At habang nagsasalansan sila ng armas, tila bang hindi na niya maisip ang kabutihang minsang ipinalasap sa kanya ng mga magulang niya. Yung paningin ni Lito noon sa kanyang mga kadugo, walang pagkakaiba sa mga kaaway nilang nakagawa ng masama sa kanilang pamilya. Pagtungtong ng hapon, nang malapit nang lumubog ang araw, dito na dumating ang mga taong may galit sa kanila. Lahat yon kaagad na nagsikumpulan sa labas ng kanilang tahanan habang paulit-ulit na isinisigaw ang pangalan ni Inay Landa. Hinahanap na rin siya ng mga magulang niya, kaya naisipan ng matanda na itago siya sa loob ng bahay. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang mapagtanto ni Inay Landa na wala pa rin yung balak na tumigil, dito na ito nagdesisyong lumabas. Inakala nito na madadaan niya sa maayos na pakikipag-usapan ng problema, pero pagbukas niya pa lang ng pinto, ramdam na niya ang pagkawala ng mga tao. May mga pagkakataon na ring binabato siya ng mga ito habang walang sawa na pinagmumumura buhat sa mga kasalanang nagawa niya. Dahil dito kung kaya't napatahimik na lamang si Inay Landa. At sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, dito na mas lalong tumindi ang mga nangyayari. Maya-maya pa, nang hindi na mapigil ang bugso ng mga taong pumunta,
Dito na ito nagdesisyong bumalik sa loob ng bahay. Ngunit nang akmang papasok na si Inay Landa, bigla siyang sinugod ng mga taong nasa labas. Ora mismo nagkagulo na sa lugar na yon, hanggang sa napilitan na ang apo nito, napigilan ang mga taong nanghihimasok sa pamamahay nila. Ang kaso lang dahil sa isa lang itong ordinaryong tao, wala na rin yung nagawa. Halos inabot lang ng ilang minuto ang pakikipaglaban nito bago yung tinamaan sa ulo ng malalaking batong ipinukol ng mga tao. Pagbagsak nito sa lupa, napasigaw lang naman itong si Inay Landa habang mabilis na pumapasok sa loob ng bahay. Pagtrangka naman ito sa pinto, agad itong nagdasal ng Latin na para bang meron itong binabalak na kung ano. Panay din ang pag-iyak nito hanggang sa makita na lamang ni Lito ang abnormal na pag-unat ng katawan nito. Ayon sa kanya, na habang binabalot ng kadiliman ng lupa, panay naman ang ginagawang pag-atungal ni Inay Landa. Nagtagal ng 3 minuto ang pagpapalit anyo nito hanggang sa bumungad sa kanya ang totoo nitong itsura. Paglalarawan ni Lito sa nilalang na yon, bigla yung tumangkad na parabang sapilitang inunat ang mga gulugod nito. Naging butot balat din ang katawan nito, tapos kapansin-pansin ang paghaba ng kanyang mga braso. Nakakatakot na ring tingnan ang itsura ni Inay Landa. Gawa ng maliban sa lumuluwa nitong mga mata, lumaki rin ng husto ang bunganga nito. Sinakop na rin yon ng kabangisan sa puntong wala na itong ibang maisip na gawin, kundi ang makipaglaban at pumatay ng mga tao. Maya-maya pa, pagbangon ni Inay Landa, buong lakas nitong sinuwag ang pinto ng bahay niya. At sa sobrang lakas ng pagkakaatake nito, mabilis na nawasak ang pinto. Lahat ng taong nagpupumilit na magbukas na pintong yon, tumilapon kung saan-saan na siya namang ikinagulat ng iilan. Paglabas ni Inay Landa sa pugad niya, bigla yung umatungal ng napakalakas kasabay ng mabilis nitong pagsugod sa mga taong una niyang nakita. Ngunit sa halip na tumakas ang mga ito, nakapagtatakang nagkaroon niyo ng tapang na siya ay kaharapin. Kaya naman nang mapansin ito ni Inay Landa, hindi niya maiwasang mapatingin sa lahat ng dako ng lugar na sakop niya. Naniniwala siya na kapag ganoon ang akto ng mga tao, posibleng may mga kasama itong albularyo. At hindi nga siya nagkamali. Pagkaraan lang ng ilang segundong pagmamasid, dito niya nakita ang 3 matatandang albularyo na kasakasama ng mga ito. Agad din niyang napansin ng pangontrang hawak ng bawat taong pumapalibot sa kanya, kaya naman nagdoble ingat siya. Sa puntong yon, wala na siyang ibang nais kundi ang itaboy ang mga ito, pero hindi yun naging madali. Bago pa man niya ito maisakatuparan, nahuli na siya ng lambat ng mga taong nagtangkang sumukol sa kanya. Hindi basta-basta ang lambat na bumalot sa katawan niya, dahil lahat ng pampabigat nito ay binubuo ng iba't ibang uri ng pangontra. Kaya naman paglagpak niya sa lupa, di na siya nakatayo pa. Yun na rin ang naging hudyat upang masunog ng buhay itong si Inay Landa. Pagsilay naman ni Lito na patay na ito, doon na siya napilitang tumakas. Sa paglipas ng mga araw, nagpalaboy-laboy siya kung saan-saan, bit-bit ang yanggaw ni Inay Landa. Sinubukan niya noong baguhin ang nakagawian niya, pero habang tumatagal, tila bang mas lumalakas ang yanggaw sa kanyang katawan. Paunti-unti, di niya na yun nakokontrol hanggang sa mapuspos na nito ng tuluyan ang kaluluwa niya. Dahil sa pangyayaring yon, wala nang kamalay-malay si Lito sa kanyang mga pinaggagawa. Pero ayon sa mga taong nakasaksi, madalas siyang magpagala-gala sa mga karatig baryo para manguha ng pagkain. Bata ang malimit niyang dinudukot noon, kaya naman ang matunugan ito ng mga tao, agad itong gumawa ng patibong upang siya ay madakip. Desidido ang mga ito na patayin siya. Ang kaso hindi sila ang unang nakadakip dito. Sa kabutihang palad, ang pamilya ni Lito ang nakahuli sa kanya.
Kaya naman imbis na patayin siya, sinubukan siya nitong gamutin. Naibalik naman ito ang kanyang ulirat, ngunit hindi na nito nagawang maalis ang yanggaw na nakakapit na sa kanyang katawan. Bukod sa masyado na itong matagal, imposible na itong matanggal dahil tinanggap niya ito ng bukal sa kanyang loob. At kung papainumin man siya ng albularyo ng pangontra, hindi malabong yon ay ikamatay niya. Nang marinig naman ito ng pamilya ni Lito, hindi nito maiwasang malungkot sa kinahantungan ng buhay niya. Pagkatapos ng ilang araw na pagtingin ng mga albularyo, binigyan ito ng isang buwang taning ang buhay niya. Nang marinig niya ang sinabi ng mga albularyo, wala na siyang nagawa pa kundi ito ay bukal na tanggapin sa kanyang kalooban. Inaasahan naman niya ito, lalo pat aminado siya na nalinlang siya ni Inay Landa. At habang meron pa siyang lakas at buhay, ibinahagi niya sa kanyang pamilya ang mga pinagdaanan niya. Dito rin niya ibinunyag ang kwento ni Inay Landa na hindi pa alam ng mga tao sa lugar nila. Ayon sa mga kapatid ni Lito, nakakatakot at nakakalungkot ang talambuhay ni Inay Landa. Di nila yon kayang sisihin sa kinahantungan ng buhay nito, pero sa kabilang banda, di rin nila maipagkakaila na mali ang ginawa niya. Kaya naman sa halip na kasuklaman ng matanda, ginamit nila ang karanasan nito upang magsilbing aral sa kanilang mga desisyon sa buhay. Kaya naman sa paglipas ng mga buwan at taon, nanatiling sariwa sa kanilang alaala ang lahat ng bagay na may kinalaman tungkol kay Inay Landa. At alam niyo ba, pinuno, na ang kwento na to ay patuloy na pinagpapasapasahan sa kanilang henerasyon. At magpahanggang sa ngayong pangkasalukuyan, nananatiling sariwa sa pamilya ni Lito ang talambuhay ni Inay Landa.